kasi kunanan sa ani kasi nga gayayam ko tagayayam law na mabas. Ano ato ka lawlawa kasi diyan nga mag-night si imam. Kasi diyan matakol to na di nagana na. What's up ka kasi si Go na pinpintas kayo nagagwapo. Ayan, wala nagsasubli-man natin nakapinpintas ka kasi sinyon. Welcome to Kasinsin TV. Diba? Sa mga bago lang sa aking channel, wala di takman, click the subscribe button and the bell notification top na ma-update kayo sa videos natin kasi sinyo ka napintas. Nakaspintas yun kas gwapo yun kas Zaywan. Try na, nag-dismiss tayo manon na, barbaro mga tismison, barbaro ka na to, barbaro mga tismison. Inaampo ka kasi ko napipintas ko nagagwapo, ana. Hindi tapik tayo tatakot adikwa. Ano naman nun? Iba't ibang uri na mga tiktokeris. Kat damdama. Ituloy tayo damdama tismisan. Wan kakasinsinta ni ay na, nagpintas sa atin kasinsin yung nga talaga ni nag-press. Wan kakasinsinta ni shoutout ko palagi di memers ko kami member ko na kasinsin na di kwa. Lokano member group. Wan lagi kami members ko ta. Shoutout kanya yung amami na nawon kat ni. Sorry naman na maka-reply diyan ti disi tayo maka-chat ni ay nag-vlog kami. Anawon mga idol kong member ng Ilocano agpaspasaya kanya namin so madi kayo member diyan member kayo na. Wan kakasinsin ta nagsayad. Susubla man. First to shout out ana kakasinsin kat kini promote ko man ating nga channel kakasinsin nag-comment din so napapromote ka no so nakakasinsin kat ay nataga gamin ayan nimot lang taga Kabarugis ti Quirino kakasinsin kat ni Kim Ganongan na to iti channel na kakasinsin kung ano dito sa nagwapo ana kat suportaan yung mamot kakasinsin tas sunod lang kat vlogger nga taga timat lang ayan ni kakasinsin kung ano dito kat nagwapo taga Kabarugis Quirino ati kasinsin yung taga Saguday Quirino ang malagig damdaman kita taga natin kasinsin yung natindas kat taga Saguday Quirino province na apo ay na. Cut next to shoutout kini Mary Angeline Manuzon. Shoutout sa'yo from di ka mo tagat no. Ba ako nagpa-shoutout kayo with place at naamok aja place yo kasi kakasinsin ko nga napipintas ka nagugwapo. Next is Juanito Pataho ng Isabela. Shoutout sa'yo. And last but not the least, Ruel Tumaliwan. Shoutout sa'yo, Ruel Tumaliwan. Ayun, Kartabi ko tatakasinsin kat adi, iba't ibang klase ng tiktokeris. Iba't ibang klase ng tiktokeris. So, gidi tiktoker ita, diba? Rata nga ECQ kas dyan, tanga quarantine kat isla aran din nag-tiktok agi na boring tiktok kayo mo. Kat siya kamat may samot lang nga tiktokeris galing kakasinsin nga madak active banta mas active ak ito YouTube channel ko kanang Facebook page. Support my Facebook page also kakasinsin. Kasinsin TV mot lang ano so nga pinag support tayo tayo kasinsin TV mot lang nga YouTube channel ko kat supportan niyo wala di FB page ko ana kakasinsin. Yung katadi kita nga malam nga daw na kakasinsin tayo nga roden rodyantan agentro tayo pa anawon agentro tayo 1 2 3 Tati nga roden na nakakasinsin ato yun talaga natin tati tayo na ayun gano'n yung chismis naman natin kasinsin yun iba't ibang klase ng tiktokeris at ang mukha kas tawon tawon siya karpit sa tiktokeris di ba nakafollow ka niya kini tiktok at ni account ko at Jonel Corpus 3 tatakot third month na nga tiktok ati kasi sinin ulit madig na masangsangon ta ati karod ba iti channel ko syempre mas love ko ang pag-vlog lang yes kasinsin ulit nagkulitak naguluak ronggan tayo iba't ibang klase ng tiktokeris kasi sin ko nga napipintas ko nagagwapo first nga klase dito tiktokeris Agay day tiktokeris nga. Pakyut lang ay kasi dyan. Nagkabendawan. Nagwapo ka, naka-brazes kasi dyan. Opo, kasi ka ismail ka. Ang kolam lang. Kasi kung mga followers mo, nagitagi di klase tiktokeris. Pakpakit nga dalo ti pakyut nga kwat nga tiktok ko kita nyo ato ya. Johnny? Yes, Papa. Eating sugar? No, Papa. Telling lies? No, Papa. Open your mouth? I love you. Next, kakasinsin nga klase dito. Naguluak na. Makarelate kayo ito yung mga tiktokeris. Nakapahanda natin kasi skin nyo na. So ano, kung agad yung mga tiktokeris, ay na sorry, anak, ari content tayo gamin. Taan na iba't ibang klase ng tiktokeris. Next, kung adject nahilig nga lip-sync. Lip-sync ng amin. Mga kanta, nga acting kas Jaywon. So, kita nyo ato example ko. Adir aramidat. 1, 2, 3.
Sinasini may mga sinanini ngam ngam ngam. Inasini ngam ngam ngam. O, di ba nakita yung kasjay, nilipsing, kakasinsin. Next, nga uri di TikTokeris kat adik kwa nga. Ito yan, ilista ni kakasinsin kung ano pipintas ka nagagawa. Adik kwa nga. Ato yan, makarelate kayo, di TikTokeris nga. Mahilig silang kwan, magpa-follow. Wow. Tapos yung follow, kaya follow back na ka nga yung kasjay. May distress rin kastawan. Adik, follow me and follow you back keme-keme. Tapos kaya follow kayo, kaya follow back na ka kasjay. May stress sa kasjay. Adik, pati ka di TikTok mo naman minsan nga. Adik, yung follow mo, tapos follow back mo, yung follow back mo, tapos kaya in-unfollow na kamot lang after a minute, an hour, tapos kasjay. TikTok na kasta. Kasi klase TikTok na so ka makarelate agi TikTok na kasi ko nga napipitas ka nagugwapo. Next good Anji Kwangan. Syempre, nadamot adi TikTok ka comedian. Nagpapakatawa lang ka sa kanya, nagpapakatawa lang na duman di kwa. Marami nagpapakatawa dyan. TikTok man. May mga comedian din na TikTokers. Kita nyo at example ko ang TikTok ko. Lalo yun, di ba? Makapakatawa. Kasjay ka kasi siniti makapakatawa. Comedian nga TikTok. Hindi comedian nga TikTok yung sita nga. Kaslari ko pintas natin kasi sinyo. Ay na, makapakatawa talaga. Man, istimang pas paragsak mo lang ng dumati TikTok. Man, next, good. Lalo ti comedian, ala. Ano ang best actress nga TikTokeris? Ano ang best actress nga TikTokeris nga? Adi, ano ata? Adi ngay tuladan na ba? Ilipsing namot lang adi kwa bakas dyan. Kasi adi, basta kasi wala nyo lang pang example kung ma-explain kita nyo. Okay lang naman, naiintindihan ko naman, tinanggap ko naman. Kasi importante sa akin, binuhay niyo ko, binakain niyo ko, pinag-aral niyo ko, binihisan niyo ko, minahal niyo ko. And that's good enough for me. Para kita yun kasi dahil kasi hindi ba ang angin, ang terte, pati buhok po niyo. Atan, next ka kasi sinkot ko na. Ano pa iba? Atoy mo lang, word. No, TikTokeris ka mo lang atoy. Yung ano, yung TikTokeris na mahilig mag-duet. Kasi kaya duet na kasi siya mo lang katahiligan mo lang kami mag-duet. Mahilig ako mag-duet kapag nagugustuhan ko talaga yung nakakatawa, ganon, or whatever. Makapakilig na duet, dito kayo kasi dyan. Tapos ka-crush mo kaya may duet kasi dyan. Kita nyo atoy, ang kasinsin. Kita nyo atoy. Oh, kasjay, tikwa, iti mahilig bagdugat ka TikTokeris. Atoy, ajay, TikTokeris nga, aramid iti original content. Nag-cute, nagmet. Ay, may isang aramid nga kasta nga TikTokeris nga, kasta kat, kakay-kayat kong aramid kat ni Kwa, ni Warly to Power, word, kayat ko sunak ni Finest China yata yon. Tignan nyo yung ginaya ko, yung original niya, ganito yon kakasinsi. Mom. Hallelujah. Anak, shh. Please, we're at church. Just wait, okay? Hallelujah. I know, but I don't wanna be here. Let's go. Princess Cassandra May, I tell you one more time. If you don't stop, iiwan kita dito. Sige. But I don't wanna be here, ma. Sika nga talagang ubing ibabain na ako. Pero wiso ka nga talaga. Mamati ka agtal na. Kadalat karat mo. Na. Sorry. Ganon ang original content. Kaya, yung kung ika yung mga TikTokeris, kung gusto nyong dumami rin yung followers nyo, mga hearts nyo, ganon, is, gawa kayo ng original content, ganon. Next nga kasi din ka, adi TikTokeris ka nga, makarelate kayo to yung Aji PM na ka nga, kasi dahil 50-50 hearts to hearts tayo, ganon, isa lang arami din dan, tano umadok ano tila, isa, heart mo yung one bid ko, heart ko din bids mo, ay na, kasi tama nga TikTokeris, hindi kaya ako nagganyan, never akong nagganon, yung heart to heart, ganun, hinahayaan ko lang na dumami yung hearts. Yes, kasi mas maganda rin kung hindi ka obsessed ba, ganun, di ba? Kasi sane, wow, naman, talaga yung dismiss ko. Kasi dyan, makarelate kayo to, syempre, Aji Kwangay, TikTokeris nga, danceris,
No, dati comedian, dati dancer ay kasta nung ba't kami nga agsalsala di TikTok ay kasdyan, kaskastan, ay kasta-kasta, kasdyan, ay kaskastan, ay kaskastan, adi nga, step, madikam, kasdyan, renegade, kaskasdyan ka kasinsin naman, kaskasdyan, kasi kunanan sa adi, kaskastan nga, gayayam law na mabas. Ano ato, lawlawa, kasi dyan nga mag-night si imam. Dyan, matakol to na, di nagana na ta ulo mo. Ay, ulo. Neck. Neck, ano ba ti neck? Leeg. One. Kakasinsin. Lagi di iba't ibang klase ng TikTokeries. Nakarelate kayo mat siguro. Kung tama mapanunod ko na na. Noon dapat panunod ko kabilak ti part 3 ato. Isong ano kaya to. Suggest kayo. Ana kakasinsin. One, kita nagpakada akmanan. Nagpaalama manan ka. Kasi ko ano tindas ka nagagwapo. Mahal na mahal kayo ang amin. Ulit man nag-repay barbaro ayan the channel ko. Click the subscribe button and the bell notification tap na ma-update kayo yung videos natin kasi sinyo ka na pintas. Well, yung kasinsin ko Pilipinas. Kat ate yan, nagpapaalam na naman ang kasinsin nyo. Mahal na mahal ko kayo ang kasinsin. Wala ka rin kayo kumali topic tayo tatangal daw. Ana, what? Kat babayon ka kasinsin ko Pilipinas. Kinagwapon. See you sa mga next. Ang gulo ko, no? See you sa mga susunod na videos ko. Bye!